So, ayun, update lang tayo. So, sa nalikom natin. Magkano ngayon ulit nalikom natin, Prima? 10,680. Ayun, nakapaglikom po kami ng 10,680. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng nagpaabot ng tulong para kay baby. So, ngayon, ibibigay na po natin yung pera sa ating, sa nanay po ng beneficiary. Wow! Ma'am, ito na po yung nalikom natin. Nakalikom po tayo ng 10,000 mahigit po. Ayan, tanggapin nyo po. Sana po makatulong para sa pagpapagamot kay baby. So yun ma'am, ano pong masasabi nyo po sa naibigay po ng buong grupo? Maraming salamat po talaga sa maintenance niya po. Maraming salamat. Malaking tulong po ito sa amin. Ayun, ma'am, wala pong anuman ma'am. Hangad po namin na sana'y gumaling po si baby lalo sa lalong madaling panahon po. Maraming salamat po at ingat po lagi. Thank you po. Thank you. Okay. Good morning mga paps. Magandang umaga sa lahat at mapagpalang araw. Ngayon andito kami sa Aguinaldo's Line sa Kawit, Cavite para magsagawa ng charity Ride for a Cause sa aming beneficiary na si J. Marie Pulido ng Barangay Batong Dalig, Kawit, Cavite. Mayroon po siyang congenital heart disease. So yun yung aming isasagawa ngayon para mabigyan siya ng kunting tulong. Antabayanan niyo po kami mamaya at bibigay pa kami ng mga ibang detalye. Maraming salamat po sa inyo at ingat-ingat po. May kayabangan to. Napakagandang lugar dito mga paps, napakalinis, sariwa yung hangin. Marami nang nakakaalam niya. Yun po yung aking mga kasamang riders sa aming organisasyon, Bicol Uragon Riders. Salute sa inyong lahat. Yan pa, maganda pa yan. Wala. Rimo, kaway-kaway. Ayan, pinakapugi. Supportahan natin yung vlog ni Primo, si Sir Clip TV guys. Ayun, subscribe po. Shout out. Rimo. Good morning guys. Supportahan po natin yung vlog ni Goro Clip TV. Tulog sa'yo, Prime, sana sumigat ka para sa kapang matulungan. Sino? Ayan. Si Primo Albert. Hadja Motovlog. Ayan. Shout out Primo. Maraming salamat guys sa mga nag-subscribe sa atin. Maraming salamat po. Thank you very much. Prime Kaway. President ng Calabarzon Chapter, si Primo Doktor. Yung mga tropa namin galing ng Bicol, Sorsogon. Kaway, Primo, Kaway. Kanita. Yan, nandito sila para magbigay ng tulong sa ating beneficiary. Yan, salamat sa inyo bro. Primo. Noy. Bro. Surbak Chapter. Yan. Yan mga primo namin. Good morning mga kasama, lalo na sa ating mga riders na sumalubong ngayon at sa mga darating pa. Bago po tayo magsimula, magpakilala ko po sa inyo ang ating beneficiary.
tayo ng kunting panalangin sa ating Panginoon. Mga anak, galing sa ating lugar. Sana po yung mga makauwi po sila. Maraming salamat po na natin po sila sumali. Panginoon, gabayan niyo po sana kami ngayong araw. Sana po sa aming mission na ito para po ay ipagpatuloy po namin ang aming mission na ito. Para po sa pagkakawisa namin na patulungan po kahit maliit na bagay lang po ay malaki na para sa individual. So sana po Panginoon, gabayan niyo po kami ngayong araw at sa lahat po ng ipupunta at sa ulay sana po ingatan po sana sila. Maraming salamat po Panginoon at bigyan niyo kami ng umabang maganda ngayon at sana po Panginoon na ipagpatuloy po kami po. Maraming salamat. Ano lang, date lang po muna pasasalamat lang. Date lang tabi, basta halaba. Hello, good morning po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa nakarating sa mga po. Ito po ay ulit ako na unang charity rice na sabi ko siya. So muli po maraming salamat. God bless po. Ay, maraming salamat po. National Vice President Militan. Sa ngalan po na pamunahan ng Bicol Riders, nagpapaabot po kami ng taos-pusong salamat po sa pagdalo at pakikiisa sa right po ako sa ito para sa ating beneficiary. Thank you very much po sa inyo. Walang hanggang salamat at pagpalain po kayo ng buong may kapal lahat sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Ang biyaya ng Panginoon ay sa inyo lahat. Maraming salamat po. At napapasalamat po kami sa mga kagulong natin, no? Mga kagulong natin si Primary Charge, Bicol Riders, at Chad Motovlog, si Adja Motovlog, Right Tayo TV, salamat po sa inyo. Yung RMRA Warriors, si CRT Cavite, Akin Santi, at Chicks Manila. Salamat po sa inyo mga salamat po, maraming salamat po. At sa Team Manila ng Manila Riders Club, maraming salamat po sa inyo sir. Pagkalain po kayo ng Panginoon po, lahat po na pumunta dito, sana po bigyan po kayo ng kalakasan at mabuting pangatawan sa pangalan po ng ating Panginoon Jesus. Maraming salamat sa inyo. Okay, apasan na po natin ang pagbigay na ating certificate. Okay, sulit Bicol Riders Club, INC, Certificate of Appreciation is awarded to RMRA Cavite Lowland Chapter. In grateful recognition to the club for the invaluable support and commitment to our charity and life purpose, a charity event for January Pulido, given this 9th day of January in the year of our Lord 2022 at Aguinaldo Freedom Park, Kawit, Cavite. Signed, Mikias Alander, National President, Nathan Domay Sadya, National Vice President, Mr. Jeremy Ispinida, National BIO, Mr. Chidolfo Simeon, President Cavite Chapter, Mr. Alberto Haja, Vice President Cavite Chapter, at ang inyong likod, Mr. Glenn Vilero, President Green Chapter. Tinatawagan po ang RMRA Cavite Chapter. Salamat po. Baka pumili, Vice, asa si Vice?
Ayun, salamat po. Sana mo lang, supportan po natin ang pagulong. Another certificate of appreciation is presented by our two Cavite Center Leaders Group, CCLP. Yeah. Ayun po sa guys, maraming salamat po sa inyo. So, is by one to Hot Chicks Manila Idol Club. Ma'am, thank you po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat, Hot Chicks. Palakpak naman yan, palakpak naman. Ma'am. Thank you, ma'am. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat po. Dami nagpipicture eh. So alam na, Bicol. Another certificate of appreciation is held by our two Manila Raiders. Sir, thank you po sa inyo. Maraming salamat po sa paggawa. Maraming salamat sa suporta. Another certificate of appreciation is hereby awarded to Dragon Knights Riders Club, Pinagagos Chapter and Junior Chapter. Thank you very much po. Dito siya. Salamat. Ingat kayo lahat. So ayan guys, binibilang muna ng ating mga mahigiting na OPR yung ating nalikom kung magkano. So ayun, inuulit po namin na maraming salamat po sa lahat ng mga Riders Club na nag-attend at nagpaabot ng kanilang love donation sa ating beneficiary na si Baby N. So ayun, update lang tayo. So sa nalikom natin, magkano nga yung ulit nalikom natin, Prima? 10,680. Ayun, nakapaglikom po kami ng 10,680. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng nagpaabot ng tulong para kay Baby. So ngayon, ibibigay na po natin yung pera sa ating sa nanay po ng beneficiary. Ma'am, ito na po yung nalikom natin. Nakalikom po tayo ng 10,000 mahigit po. Ayan, tanggapin nyo po. Sana po makatulong para sa pagpapagamot kay Baby. So yun ma'am, ano pong masabi nyo po sa naibigay po ng buong grupo? Maraming salamat po talaga sa maintenance niyo po. Maraming salamat. Malaking tulong po ito sa amin.
Ayun, ma'am, wala pong anuman ma'am. Hangad po namin na sana'y gumaling po si Baby lalo sa lalong madaling panahon po. Maraming salamat po at ingat po lagi. Okay. Siyak daw Kisaro, Bicol Oragon Rider sulit. One. Isa pa. Ano kayo lang? Ano? Nakatin naman to. Huli na. Nakakabidyo. Hindi yung pindot. Busi-busi. Bahala na ka mo. Ano, tama na? Tama na.